Hello! For today's video, mag-assemble tayo. Pilingera na naman ang peg. Diba? Kunyari marunong. Pero wala siyang ano, pero gagayahin natin to. Yan. Nabili ko to siya sa 100 yen shop. Ina-assemble siya, pero para siyang matigas naman. Matigas. Oh, diba? Matigas siya. Pwede ito hampas kay kalamig. Nakakamatay naman siya pag hinampas. So, try natin kung kaya ko siyang i-assemble. Ano ba yung una? Yan. Una. Malaki muna. Ganyan daw muna. Paano ba yung harap? Dalawa. Masakit pa naman ng kamay ko na ano ba? Yung pag ganun ko. Namaga. Yan. Ito na. Hinuhubaran ko na siya. Paano ba yun? Paano? Ayan. Tapos, sa baba muna. Sa baba daw. Sa baba. Ano gagawin? Wait lang ah. Wait. Paano nga? Ba't kailangan may mahaba sa taas? 4. 4 man to. Hindi yata. Ba't ito? Ganito? Ba't ito ganito? Ba yan? Sabi 4. 4 to ah. Niloloko tayo ng mga ganito. Hindi ko yata mabuo. Paano ba? Okay, next. Hindi na lang ako magsasalita. Aray. Sugat pa ako. Tama! Oh. Yan, tapos sa pang mahaba. Kala niyo di ako marunong. Pang mahaba. Aray ko, matalim. Masakit sa kamay. Tapos, yung medium. Medium. Nakikinig ako kay Tita Nena sa LS. Ang ingay niya pala. Nakikinig ako ng LS sa Tita Nena. Ayan. Tapos, sa medium. Tapos, isang maliit. Tapos, marunong ako. Huwag kayo dyan. Ano yun? Isang mahaba. Shout out kay Kalamig na medyo pogi. Yung pogi daw siya. Pero ikaw na bahala maghanap. Paano ba yun? Yan. Sunod. Sa mahaba. Up. Diba? Tapos, sa medium. Wala, kulang yata ito. Pinipin ko tama. Sa medium. Sakit ah.
Yan. Bitter na naman yung iba dyan. Nasa baba, alam mo yun, lalo-lalo na. Mega love shoutout sa aking mga angels. I did it! Oo, diba? Bibili pa pala akong isa. Pwede pala siya. Very good ko talaga. Bye-bye! Nabuo ko siya in